Hyundai Accent mga trop si RPI. So cranking lang siya, no start. So ayan, no full code. Ayan, may check engine. So check natin yung fuel pump. 2017 model po mga trops. So dito po yun sa Dasma. So ayan, dati po siya mga trops talagang pag crank mo siya wala kahit yung start. So susubukan natin yun. So ito mga trops, kahit pa paano meron na siyang start, kaso pag start niya patay agad. So yun na lang hanapin natin mga trops. So habang niyo po mga trops yung update natin dito, hindi pa natin natatapos ito. So ito po, hinatulan na rin daw ng ibang mekaniko na calibrate lahat ng injector, apat. Sabi na may ari 3.5 ang isa, so magkano rin siya. So sabi ko, muna natin calibrate. Subukan muna natin. So ayan, start na siya kaso namamatay lang bigla. Yun na lang hahanapin natin.